ka pa dito? Hindi. Nakapunta ka dito? Hindi pa. Bakit? Hindi yun. Wala akong sadya dito. Akala ko balibot mo yung yung buong Camarines Norte. Ay, hindi ko pwede na Hindi mo. Ano ko, Kalabasa, Talabati, Paracali. Oh. Yan. Di mas gala pa pala kami dalawa ni Bina sa'yo. Oo. Lechon manok. Oh, lechon manok. Uy. Magkano kaya yan pag nasagasaan natin? Nalatay pang bayad na Hindi pala gala si nanay. Mas gala pa kami ni Bina. Nakadaan na tayo dito at Rizano. Oo. Ito yung magandang daan papunta kina Carlota. Wag lang dun sa tabi ng Dalampasigan. Daing. Mabili tayo dyan. Dapat pala yun to. Ang ganda na ng daan kina Carlota. Oh. Daan kina Carlota. It's very, very beautiful na. Ayan oh. Daan papunta kina Carlota. Ayos na baga. Ayos na nay. Ang galing. Kasi sa shortcut tayo dumaan. Ganda ng daan guys. So ayun candy Mader. Gusto mo candy? Dahil na kami kina Carlota. Mader candy. Kasama ko pa din sila Nanay Rufina. Pauwi na kami at naihatid na namin yung dapat kina kay Carlota o Bina. And then, syempre, kung meron si Carlota, meron din si Bina. Doon sa mga nanonood ng aking mga vlogs, yung binibigay ko po kay Carlota ngayon, at saka itong kay Bina is, mapapanood nyo po yun sa Ritz Pub page. Ayan, doon sa mga mahilig mag-shopping online. So, yun, inuulit ko, Ritz Pub page doon. At, Bina, para sa'yo. Buksan ka na ba? Oo, sige na. Muna natin to, isampay muna natin tong pabango. Kasi pakita mo. Necklace. Oo, pakita mo dito. Tapos ano to, sing-sing? Tingnan mo. Hindi ko alam kung kasya sa'yo yan. Hey guys, meron din ko ako gaya ka Ate Carlota. Kay Ate Carlota, elephant po siya. Sa akin, woman. Ano to? Queen Elizabeth. Cameo. Girl. And then ring, Japan ring din siya na jade. So madami pa ako nito. Yan, visit Ritz Pub page po. Nabulunan ako guys. Sorry. So Bina, sige, isuot mo. Ipalit mo na yan sa suot mo. So yun guys, on the way na rin po kami sa aming kuan. Ahatid ko na din po si Bina. And then Ay, Ate Rich, yung gamot ko. Oo, yung gamot at saka bigas. Kasi may mga ulam na sila, may ulam na siya. Binilhan ko na ng mga ulam kanina. So, mabili tayo ng bigas, guys. Bilhan natin si Bina ng bigas. Para kahit paano may masarap
nagsasaing-saing naman sila. So, ayun, ipakita mo Bina kung bagay sa iyo. Lapit ka dito. Si Nanay Rufina namamangha sa akin. Ang layo daw ng mga tinutulungan ko. No, Nanay Rufina. Mangha si Nanay Rufina. Nakakatuwa ng maigi si Carlota ngayon. Sabi, di akalain na ano, ganun siya ka pay attention na. Miracle na lang yung nangyari sa kanya kasi sa sobrang tagal, pero mo 17 years ba namang nakakulong. 17 years. Miracle na lang po. Kahit po sino nagsabi, kahit nga dun sa barangay nila nung nagpa-feeding ako, ang dami po talagang natuwa sa resulta ng paglingat ko kay Carlota. Pakita ka Bina dito sa camera. Hindi nakikita. Gusto ka sa gitna. Tatanggal mo pala. Gusto ka dito. Hindi ka nakikita sa camera. Yan. Suot mo na. Ano natatanggal? Yung ano niya, yung size? Size tag? Ha? Medyo maluwag ba sa iyo? Sa... Okay lang. Gusto kong ganito yung nailulusot na ilalabas. Okay siya, kasha. Kasha? Makikita ko pa yung ano, daan na lubak-lubak, maiiwas pa natin yung gulong. Kasi hindi pa naman masyadong madilim. Diba? Nagustuhan ni Carlota yung aking super na-appreciate niya yung aking hair. Kaya the whole time or the whole vlog. Kasal ka na. Ganda. Kasal ka na. Thank you, Ate Ritz. Diba? Place. Magaling ba ako pumili? Bagay ba? Bagay sa'yo. Thank you. Pang ano, dagdag Ayun ko may Ate Ritz, may singsing ka din. meron, ayan. Flower, at saka yung maliit. Ayan, meron. Simple lang yung sing-sing ko. Ayan o. Gold siya na ano. Ayan, ganun. Ganun. Simple lang. So, ayun guys. Abangan nyo po ulit yung ating ano mamaya videos, no? So, dito na lang po muna.